Samantala, higit 700,000 na halaga po ng ilegal na droga nasabat sa loob lamang ng isang linggong operasyon sa lalawigan ng Pangasinan. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Umabot sa 797,912 pesos ang kabuang halaga ng nasabat na iligal na droga mula sa isang linggong isinagawang operasyon ng kapulisan sa Pangasinan. Tinatayang nasa 117.34 na gramo ng shabu ang nakumpiska sa 11 operasyon na nagresulta rin sa pagkakaaresto sa 17 individual. Kabilang sa mga arestado ang 2 sa most wanted person at 33 iba pang wanted person sa probinsya. Samantala, bukod sa paglaban sa iligal na droga, nasabat din ng hanay mula sa 5 operasyon ang nasa 5 hindi lisensyadong armas at pagkakaaresto sa 6 na suspect. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.